Ayan, good evening mga abyan. Ari naman ko sa channel ko. Welcome back! Hello sa tanan ng viewers ko. Hi sa mga LGBT dyan. LGBT friends ko. Hi, gali. Naga-comment si Ryan, Palma, si Romel, and then especially ang pinakagahod ko, RG. Nan, RG Roncesvalles. Roncesvalles. Sa kabunday, minsan i-pronounce ang imo ngalan. Subong, ang pag-istoryahan ta about sa Q&A, naging post ko sa Facebook. Susubong ko lang gin vlog ang Q&A. I'm sorry sa nagahulat kay tisubong lagi ko naka-vacant. Ari na, mga abyan sa Bilogga Negros. Okay. May bago pa na comment. Okay, number 1 Q&A. Ang question ni Abby Palma, palangga mo pa si ex. Palangga. Palangga. Hindi na iya, syempre, kay iba na ko nga palangga. Pero kung ang memories, gyapo na yan. Hindi mo na makakas kay memories mo. Ikaw ka na may ex, char. Okay, hindi ko na siya palangga. Pero matungduman lang. Iba na ko yung ginapalangga. Kabalo kasi na ako sino. Si Ping Osorio. Ano na yung ngalan? Dang Korean. Parang do Korean. Ano naman? Do ka ining-check yung ngalan. Pero mabasahan. Ping Osorio Pagayunan Gani. Ang question niya, nga akabels ka. So nga akabels ako. Akabels, ano gani? Makapalamukha. Kung sa Tagalog pa, makapalamukha. May self-confident lang ko balaya nga kung anong ara sa akon. Wala ko kuya. Sa tanan nga bagay, kay kabalo ko para sa akon kung anong isyakto ka hindi. That's why naging kabalan ko. As long as wala ka din tapakan nga tako. Si Romel Oliveros, naging comment niya di sa question niya, gin palangga mo man ko sang una. Ligid kuya, kag mapalanggaon gid kuya sa mga friend kong nga sincere sa ako. Wala akong katulok sa mga itsura kung lago kamanda. Kung pigado, kamanda, manggaranon, kamanda, basta nami kaya sa ako. Okay? Naimos ka na, Romel? Okay, si Julie Chris, saan? Pero ang question niya lang, ano ang kabelsaw? Kasi amo ko na mong, ang mga words, balahaw na ginahimo ko. Mga bakla, balang words sa doon sana, kasi sa mga friends, ginalain balang words sa tinamian ko na mamati. Kabels, kabalan sa Ilonggo, makapal na mukha sa Tagalog. Nag-comment siya uli. Kaduwayan nga comment. Mali pero masaya ka. Tama pero hindi ka maligaya. Anong pipiliin mo? Ilonggohon ko lang ha, kay mas namian ko explain kung Ilonggo. Pero ang translation ara sa Dalom ha. Sa mga Tagalog sa mga Tagalog dyan na friends ko, yung subtitle pala andyan sa baba. Tingnan nyo lang, pero mas komportable po kasi ako pag nagsabi ako ng Ilonggo kasi tuloy-tuloy yung pagkasabi ko kasi sa Tagalog. Sige, ito po yung question ng isang friend ko. Pangalawang question niya to. Pero ang comment niya dito is, mali pero masaya ka, tama pero hindi ka maligaya. Tinatanong niya, ano daw ang pipiliin ko? Para sa ako, ang piliin ko is mali, pero masaya ka. Kaya nga, as long as nalipay ka, maskin sala pa na, basta ang hinahambal ko lang sa imo, wala ka, basta wala ka lang may ginatapakan nga tao, go na nang go, basta happy ka. Ang importante yung respetar, hindi ipagdula, respetar ko nung una, ginang pagalingon. So, sa kay RG naman, nga question, pero tigil ka palingin sa mga question nyo, in love, ngunit nahiya, aminin, hindi mo mahal, parang may something kayo. Para sa akon, hadlo ka lang guro masakitan. Pero, based lang sa na-encounter ko sa iban, ang ma-explain ko lang, hindi lang siya mag-upod sa imo or something, ikaw, komportable ka man sa iya. Pero, ang proabi nyo, sa isa sa inyo, may something. Pero pa sa akon, infatuation love. Parang komportable lang kayo sa isa't isa na magkasama kayo. Kung hindi ko man na-encounter ko man sa mga friends ko, infatuation love lang. Hindi ka lang siya mag-upod, pero wala meaning. Komportable lang siya sa imo or komportable ka lang sa iya.
na encounter sa akon niya. Kay kumas kung palangga ko yung isa katao, mabatsyagan kung di na mga kung palangga niya ko. Kay ikaw man na makabatsyag kung palangga kasang isa sa katao. Pag siya man na nakabatsyag kung palangga niya man ka. May comment ni Jaime Pedrosos alias John John. Tupad balay ko gali. Ang hambal niya sa comment, tomboy ka ba? Actually, ang LGBT, hindi tanatanang ng LGBT, hindi nga natanatan nga tomboy, nga nakita mo tomboy, nakapatol sa babae, tomboy na agad. Mukha po akong babae, pero nailab ako sa nailab ako sa tomboy. Pero pag namin nakita akong babae, nailab din ako, char. Pero may nakita akong babae na bini-bining marikit. Okay, love ko. Oh. Para sa ako, feeling ko tomboy ko yan. Kay, love ko sa babae. Sige, babae mo na siya. Sige, tomboy man ko eh. Kaya ang balko nun nila, kung may love ka, kung sa babae, matumboy ka. Ano yun? Sige, ikaw be, kung bakla ka mangali. Bakla, magaling yung mga ginano. Basta totoo ako, kaya nga, wala ka naluyag sa lalaki. Yeah. Pero kagi ko tumboy. Kung nakagi ko tumboy, pero move on, tato sa tomboy na. Ang buta, wala ko kabalo sa kagulingon ko. Basta, sa naluyag ko sa tomboy, ang maluyag na lang. Junjun stands for LGBT, L, lesbian, G, gays, ang B, bisexual, ang T, transgender. Lesbian ko. Kaya kapato lang ko sa babae, pero wala akong kapato sa lalaki. So, nabilong ko sa lesbian. Kaya may ara man nga atol sa lalaki, kapato sa babae, pero hindi siya tawag na tomboy siya. Hindi man siya tawag na lesbian sa akin. Ang lesbian ako na. Kapato lang ko sa babae, pero kapato sa lalaki. So, ang versatile na tawag, amo na siyang kapato sa babae, kapato naman sa lalaki. Ang mga tomboy, John, nga tomboy, ang tawag na sa ila is butch. Tomboy, gina sila nga tawag ng as in lalaki, gidya mo lang mamurma. Agiri, Jersey Agiri, co-worker ko sa una sa Gaisano, Kabangkalan, promo girl, upod ko ni siya sa obra. So, nag-comment siya si Jersey Agiri. Ang pamangkot niya, nga nagbulagay kamo ni Kwan, si Kwan, inano ni Kwan, Kwan. Kay walag di siya kuno kabalo. Actually, si Jersey, isa ni siya nga nakasaksi din sang una sa mga life ko. Samtang gaubra kami sang una, kakilala yaman. So, why siya kabalo kay teachers? Busy ka guro, kag wala ka di guro. Feeling ko to ka sa Manila, upod sa imo nga husband. So, feeling ko guro busy ka lang. So, wala ka kabalo. Kay ti nagbulagay man ta, how many years man tayo nagkitanay. So, siguro hindi mo lang alam at hindi ka lang siguro updated sa life ko. Ganun talaga kapag separate na tayo sa isa't isa, may iba ka ng family, may iba din akong career. So, ganun talaga. Hindi sa tanang nga bagay, balaan mo tanan. So, that's it. Oh, Jersey. Okay, si John. Ang ginamit niya ditong pangalan, yung inak niya to na pangalan. Pero ang nag-comment, Mama ni Kia. Pamangkot niya, nga abisan wala ko kapaligo, kahamot gyapon haw. Namutan ka sa ako, pero salamat ha. Kaya namutan ka sa ako, miss kang every week, katatlo lang ako maligo. Pero ang ginagamit ko nga kulon, ano na iyan, ang mga Johnsons, baladaaw. Tapos, maswertihan lang ko nga gaan ko sa mga pakaisa ko, ang mga imported perfume, muna na makagamit ko. No, wala ko permanente nga scent sa akon nga lawas. As long as comfortable lang ko sa akon nga outfit, go lang ko gyapon. Ko ang akon nga palalabs, nag-comment. Pero pinakaulihi siya. Anami sa imo ah. Day lang nga damo ka kontra. Actually wala ko yang hindi ko madumot. Kag wala ko yung kontra. Actually, na-misinterpret lang na guro nila nga damo ko kontra. Pero, kung makilalaan mo gid ko nga ako,
Hindi ka makahambal nga traidora ako, hindi ka makahambal nga suplada ako. Kaya nga, hindi mo lang siguro mabaton sa mga tao nga gakontra sa akon, okay, peace be with you. Hindi mo lang siguro mabaton nga ginaprangka ta ka, personal, sa messenger, any, nga wala tamang ka ginapakawian. Pero, palangga tamang kamugyapon sa mga nagadumot sa akon, peace be with you. Wala ko yung kontra. Kay kabalo ko sa tigipusoon ko nga ginapatawad ko tanatanan ng mga tao ang gadumot sa akon. Bahala sila ako madumot sila sa akon. Basta para sa akon niya, wala ko yung kontra. Sila lang yung kontra sa akon. Pero palangga ko man sila gihapon. Kay kabalo ko may ginuong kalibutan. Kag ang ginuon na nakabalo sa tigipusoon mo, kag sa imuulo kung ano ka klase nga tao. Basta ako, wala akong may ginapakan nga taho, palangga akong magyapon ka mo. Okay? Ito na siya. And that's all. Amo na lang siya, guys. That's all. Thank you guys sa mga nagka-comment sa Q&A ko. And lawagon ko lang. Si Ryan, alias Abby, si Peng, si Romel, si Jolie, si RG, si Junjun Jaime, si Jersey, si Jam, ginagamit niya sa Facebook, Kia, pangalan ng anak niya. Yung partner ko, si Jorel. That's it! Thank you guys for comment sa Q&A ko, and then please request lang kamo kung anong gusto nyo pagid nga mga i-vlog ko, kahimuon ko para sa inyo guys. And then sa lahat po ng mga taga-Luzon, ng mga kaibigan ko dyan, kung ano pong request nyo, ibibigay ko po sa inyo, pero huwag kayong mag-alala, may subtitle dyan sa baba. And then huwag kayong mawala ng wala naman. See you next video! Bye! Thanks for watching!